So, dito naman, gagawa tayo ng half double crochet or HDC. So, gumawa na ako ng chains, 10 chains. Yan. And then, mula dito sa hook, bibilang ng 2 chain, pabalik. 1, 2. And then, itong hook, iikot mo ng isa. Yan. Iikot mo yan ng, and then, ipasok mo doon sa pangalawang chain. Then, hihilang ka ulit. Ipapasok mo. Yan. Yan. Tatlo na siya. Dito sa single crochet, 2 lang, diba? Dito sa half double crochet or HDC, 3 ang nakapasok sa hook. And then, yarn over. Yan, ipapasok mo ngayon doon sa 3. Yan. Yan ang half double crochet. O, ulit. Papaikot. Then, papasok doon sa susunod na chain. Then, hila ulit. Lalabas doon. Yan. 1, 2, 3. Then, hila ulit. Yan. Papasok sa 3 chain. Yan. Half double crochet. Ulit-ulitin mo lang siya hanggang sa dulo, hanggang sa makabisado mo na. Wala. So, 3. 4. Diba? Tuloy, diretso na lang siya hanggang sa dulo. Ayan. Gawa na natin ang first row. Then, pag tapos nyo doon hanggang sa dulo, chain 1. Ayan. Then, babalik ta din. Same process ulit. Iikot yung yarn. And then, dito sa unang chain space, papasok mo. 2 yan. 2. Then, hila ng yarn. Yan, 3 sila. Yan, 1. Then, ulit. Doon sa next chain space, then 3, then yarn over, then pull. Yan, paulit-ulit, same process lang. Para magawa natin ang second row ng half double crochet. So, ayan, tapos na tayo sa second row ng HDC or half double crochet. Then, third row, chain 1. Then, babalik ta rin ulit. Same process, yarn over. Then, pasok mo doon sa first chain. Then, hila. Yun, 3. Tapos, yarn over ulit. Then, hila. Pasok mo doon sa 3. Same. Ulit-ulit. Yan. Paulit-ulit lang siya hanggang sa matapos mo yung kung ilang row ang gusto mo. Dito, gagawa tayo ng 5 rows. Para mas makita mo yung half double crochet. So, ayan na ang 5 rows na half double crochet. 1, 2, 3, 4, 5. 5 rows. Hello! By the way, I'm Bernadette Pereira at kung bago ka lang sa channel ko, mag-subscribe ka na. Pag gusto mong matutong mag-gansilyo,
mag-subscribe ka sa channel ko at i-click mo yung notification bell para pag nag-upload ako ng bagong tutorial, ma-notify ka agad.